Hello guys, magandang araw. Nagbabalik po tayo muli sa ating bahay para sa isang panibagong vlog ng Foreclosed Properties. Ang properties na ating pupuntahan ngayon ay located dito sa may Jade Residences sa may Imus, Cavite. Sa mga hindi kabisado dito, ito yung location niya. Andito na tayo agad sa pinakabunga, hindi ko na siya pinahaba yung video. Bali, tatlong properties po ang ating pupuntahan ngayon na nasa foreclose. Meron pa siya sa kabilang map sana, kaso alanganin ako sa tayong kaya yung na-visit ko lang is yung tatlo lang dito na available. Dito siya sa may malapit sa may entrance lang bungad, hindi siya doon sa kabilang map. Kaya medyo mas malapit ito, mas accessible ito sa Malagasang Road. Yan, lalo na kapag nagbubukas yung gate doon sa my Jade Villas, mas malapit na talaga siya sa Malagasang Road. Mas mabilis yung access doon kapag lalabas ka ng Aguinaldo Highway via Anabu Coastal Road. Yan. Dito kasi sa main entrance ng Jade Residences, medyo malayo siya. Kaya yung ano dito, yung magiging access niya is medyo matraffic. Mas maganda kung mabubuksan doon yung mas malapit sa Anabu Coastal, mas madali siyang access palabas. Pero marami namang access route dito. Pwede ka rin dito sa may Calac, sa likod, sa may bagong City Hall ng Imus kapag bubiyake ng Maynila. Pero kung gusto mo yung route talaga is Aguinaldo Highway, mas malapit itong location ng bahay. Maraming salamat po sa mga patuloy na nanonood sa aking mga videos. Para sa mga kapag-ago pa lang sa aming channel, click nyo lang po ang subscribe button at ang notification bell para update kayo kapag meron tayong bagong upload. Dito na tayo sa pinakaunang property. Ito lang siya. Ito yung pinaka-block na to. Ayan, hinihimay ko lang yung ano kasi hindi ko naman kabisado, pero madali lang naman hanapin yung mga block dito sa Jade Residence, sa sila Helera lang naman sila. Itong unang property ay nasa Phase B siya. Ayan, tingnan natin siya. Ito na po yung unang bahay na ating i-feature. Ayan siya. Yung dalawang katabing bahay niya is improved naman na din. Kaya kung makuha niyo to at ipapayos niyo siya, madali na lang. Itong unang property ay available sa First Public Auction, no discount under Transas PB 305. Ang acceptance of bid offers is from November 27 to December 1 and the naman pinigong bid offers is on December 6. Itong item number 107 with property number 815-2023-101-20208. Ang property location is at Jade Residences Phase B, Block 2, Lot 45, Barangay Malagasang 1D, Imus, Cavite. Ito ay isang townhouse na may lot area na 36 square meter and then floor area of 50 square meter. Ang minimum bid price sa pag-ibig is 1,654,400 and then ang gross monthly income na required based sa minimum bid price is 29,489.44 at ito ay isang unoccupied property. May harang dito sa may harapan, may kulungan kasi ng aso kaya hindi ko makalapit, hindi ko makita yung loob niya, pero sabi naman ng kapitbahay, matagal naman na daw wala nang tumira dito sa bahay kaya yun, na-foreclose siya. Meron daw dati dito may-ari pero hindi na daw siya umuwi. Maganda pa ito, mukhang bago pa kasi late naman nagawa itong Phase B kaya medyo bago pa yung mga bahay talaga dito. Kaya siguro medyo mas mataas yung price niya lalo na at ito ay mas malapit siya sa bagong ginagawa na Jade Villas kaya mas mataas yung price niya. Malapit na din kasi ito sa entrance ng Malagasang Road doon sa may bagong entrance ng Jade Villas. Kung open lang naman yung kalsada dito between Jade B at saka Jade Villas, makaka-access naman yung mga taga Jade Residences doon palabas sa main gate ng Jade Villas, kaya okay siya. Nagtatanong nga sila kuya kung ano daw yung pakay ko dito. Sabi, titingnan ko lang siya kasi nasa foreclose yung bahay. Ayun lang naman siya, hindi natin makuha na ng detalye, tsura sa loob kasi nga may aso kasi nakaharang, may kulungan. Ang ingay-ingay kapag lumapit ako, kaya hanggang dito na lang ang ating video. Check na lang siya kung gusto nyong mag-bid dito sa property. Habol pa kayo bukas, sorry medyo late na po itong upload ko kasi medyo busy pa. Hindi ako mapag-edit ng video. Ayan, napunta na tayo sa pangalawang property. Let's go. Ito na po yung pangalawang bahay. Ito ay located naman sa may Phase A pero katabi lang din naman to ng Phase B kaya medyo malapit lang din siya.
Ayan na itsura niya. Merong asa dito sa katapat. Medyo hindi naman yung bahay, maganda naman yung itsura niya. Pero yung improvement niya is yung katabing bahay lang, isang katabing bahay lang yung nag-i-extend sa harap. Yung kabila hindi siya nag-i-extend pa. Kaya kapag nakuha niyo to, kaya magpapa-extend. Ayan na. Yung issue nga pala dito ng tubig, may mga nababasa ako na medyo okay daw yung supply nila ngayon. Siguro dahil sa bagong modular treatment ni Maynilad. Or baka dahil sa hindi naman summer ngayon kaya medyo malakas yung supply ng tubig. Pero taray natin siyang obserbahan kapag summer. Pero yun nga kasi nakakatulong din talaga siguro yung bagong modular treatment kaya nag-improve yung supply dito. Itong property available din sa First Public Auction na discount under Trans-SPB 305. Ang acceptance of bid offers is from November 27 to December 1 and then ang opening is on December 6. Ito ang item number 106 with property number 8152023-0824-0073. Ang property location is at Jay Residences Phase A, Block 9, Lot 50, Barangay Malagasang 1C, Imus, Cavite. Ito ay isang townhouse na may lot area na 36 square meter and then floor area of 50 square meter. Ang minimum bid price nito is mas mababa siya dun sa una. Nasa 1,424,300 lang siya. Tapos yung gross monthly income na required based sa minimum bid price is 25,387.94. At ito ay isang unoccupied property. Ito naman ay wala siyang harang kaya mas silip natin yung loob. Dito sa may pintuan niya, meron na siyang bakal na harang. May mga bill ng dito, Meralco. Tapos, ayun siya. Ito yung itsura ng kapitbahay. May tanke yung kapitbahay. May nakapaskill dito. Hindi ko binasa masyado. General Assembly. May agenda. Baka matagal na yan. Kasi matagal na daw din walang nakatira dito sa bahay na to. Ito yung itsura niya sa loob. Ayan, ito yung harap niya. Nes ko lang yung camera. Ito yung itsura niya sa loob. Ayan, bio unit siya. Wala naman siya improvement. Nasa harap pala yung hagdan, paakyat. Ayan. O, diba? Ano pa siya? Mukhang hindi naman talaga siya natirahan din. Sayang, yung pinagawa ng pinto. May harang yung pinto, pero parang hindi naman siya tinuloy natirahan. Pero ayun nga, makikita niya siya, bare unit pa din naman siya. Steel deck yung ceiling niya. Ito yung tsura sa taas. Ayan. So, diba? So, kapag nakuha niya to, parang bumili na din kayo ng bagong bahay. Ayan. Kasi mukhang bago pa din naman to. Medyo dulo to ng phase A na katabi ng phase B. Kaya ano siya, parang huli naman na ginawa din yung mga bahay dito. Kaya mukhang bago pa din. Lang. Punta na ba tayo sa pangatlong property? Dito lang din siya sa may kabilang block. Malapit na naman dito sa clubhouse. Halilikot lang tayo dito. Mas maganda naman yung improvement nitong pangatlong property compared doon sa first saka second natin. Ayan, halilikot tayo dito. Andun na siya sa shortcut natin siya para mabilis. Yan, nandito na tayo sa pangatlong property. Ito siya, meron siyang konting improvement sa may harapan. Meron siyang gate sa bakod. Yan, pero simple lang naman yung improvement niya. Bakod, pero yung taas naman is ganun naman. Hindi natin masilip yung loob kasi may harang. May gate siya, nakakandado. Kaya yun. Pero buka naman siyang walang nakatira din. As per specification na pag-ibig, unoccupied din naman siya. Ito yung tsura ng kapitbahay. Ayan siya. Ang pangatlong property available din sa First Public Auction na discount under Trans-SPB 305. Ang acceptance of bid offers is from November 27 to December 1 and ang opening of bid offers is on December 6. Ito ang item number 105 with property number 8152023-0914-0036. Ang property location is at Jay Residences Phase A, Block 7, Lot 32, Barangay Malagasang 1C, Imus, Cavite. Ito ay isang townhouse na may lot area na 36 square meter and then floor area of 50 square meter. Ang minimum bid price sa pag-ibig is 1,424,300. Same lang siya ng palang property.
And then, ang gross monthly income required based on yung bid price is 25,337.94. At ito ay isang unoccupied property. Okay pa naman yung bahay, meron na nga siyang improvement dito. Mukhang wala na din siya nakatira. Merong padlock dito sa labas. Ayan, pero kung gusto niyo mag-bid dito, try na din siyang puntaan at magtanong-tanong. Hindi na kasi ako nakapagtanong dito kasi nagmamadali akong umuwi. Ayan, hindi natin siya masilip yung loob kasi merong harang dito na backwood tsaka gate na merong kandado. Ayan, pero ang ganda ng harap din na kapitbahay, may improvement na din sila. Ayan, pati yung katabing bahay niya. O, diba? Maganda. Maganda din yung location nito eh. Napakalapit niya sa main gate. So, kung papasok ka sa J Residence galing sa Malagasang Road, mas malapit ito ang location na itong bahay. Ayan. Yung issue ng tubig dito is medyo nag-improve naman na daw. Kaya, okay na siya. Yun naman ay hindi pa natin sure kung stable siya kasi kaka-launch lang nitong modular treatment plant noong September. Kaya, malalaman natin yan kung sa summer is mas okay yung supply ng tubig dito. Pero mas maigi kung interested kayo mag-bid at tanong-tanong din muna kayo sa mga iba pang kapitbahay kasi ang alam ko hindi naman yata siya stable or hindi pare-pareho yung supply. Depende siya sa map eh. May map dito na malakas yung supply, may map dito na mahina, mayroon ding map na wala talagang supply. Ayan, kaya sortehan din lang din talaga. Pero sana ngayon is medyo nag-improve at lumakas na nga talaga siya. Kasi tingin ko malaking tulong din naman yung modular treatment plant. Tsaka hindi naman na pa tag-init eh. Tag-ulan naman siya. Kaya tingin ko nakakatulong din yun na magiging lumakas yung supply ng tubig dito ng Maynila. Lang po inako. Napakalapit lang ito sa main road eh. Ayan. Ito yung saunan lang yung main road niya. Tapos, malapit lang din ito sa main gate. Sundan yung aking bahay palabas. Napakalapit lang ito sa main gate. Few blocks lang siya mula dito. Ito yung main road niya. Tapos, ayan. Itong kalsada na to. Ayan. Kita na yung gate sa may unahan na. O, diba? Mas maganda yung location nito. Ang pangatlong property talaga. O, diba? Dito ko na lang tatapusin ang ating video. Maraming salamat sa panonood. Hanggang next time po muli. Ingat tayo palagi and God bless. Good luck sa bidding. Pasensya na po. Medyo late na po itong post ko.